Next is the use of compound assignment. So, ang compound assignment is kapag may formula tayo, parang ginagawa natin yung shorthand notation ng ating formula. So, let's have an example. Burahin muna natin itong ibang code natin. Okay. And then, tira natin yung variable A and B natin. Okay. So, for example, meron tayong gagawin na operation na A is equal to A minus 5. Okay. So, initially, ang value ng ating A ay 10. And then, pagpasok natin sa second formula natin, gagawin natin na A is equal to A minus 5 or 10 minus 5. Pero, ang other way para maisulat natin or ma-write natin sa ibang expression or compound assignment yung pagkakasulat ng formula natin, pwede natin gawin yan as A minus equal 5. Okay? So, napapaikli natin yung pagkakasulat ng ating value. Okay? Then, try natin na i-see out yung sagot. See out A. So, from 10, dapat ang ma-display natin ay 5 na lamang kasi nagbawas tayo ng 5 sa current value natin ng A natin na 10. So, run natin ang ating program. So, magiging na lamang siyang 5. So, ito'y example ng compound assignment. So, for example, mag-a-add naman tayo sa value ng ating letter B. So, halimbawa, meron tayong B is equal to B plus 4. So, pwede natin siyang isulat as B is equal or rather plus equal 4. And then, see out natin yung sagot natin for B. Pero maglagay ako dito ng end line para pumunta sa next line yung value ng ating B sa ating screen. And then, run natin yung program. So, una, 10 minus 5 is 5 na lamang. And then, yung ating value ng B na mayroong 4, nagdagdag tayo ng another 4. So, kaya siya ay naging 8. So, compared dito sa mga ito, mas pwede nating paikliin ang pagkakasulat ng formula natin using compound assignment. Okay? And then, halimbawa, mag-i-increment naman tayo or mag-decrement naman tayo. So, ito ay na-discuss natin in our previous lecture. So, papaano natin i-increment ang ating variable by 1? Or kung sa anong value man natin siya gusto. So, i-increment natin muna siya, for example, by 1. So, ang gagawin natin, magdagdag tayo ng another formula. C, halimbawa ay meron tayong variable C na initial value niya is 0. And then meron tayong C is equal to C plus 1. Pwede natin gawin yan to increment the value of our C. I-display natin siya. And then, run natin ang program. So, dapat from 0, magiging na lamang siyang 1. Pero, nalimutan natin siyang i-declare dito sa taas as integer, kasamahan ng A and B. So, run uli natin ang program natin.
So, from 0, naging 1 na siya. Ang isa pang method para magawa natin ang formula ng increment is katulad nung compound assignment natin, C plus equal 1. Display uli natin ang C. Run our program. So, still, dapat ang magiging sagot natin is 1. And then, ang third method naman natin para magkaroon ng increment is C plus plus semicolon. Okay? So, ibig sabihin, i-increment natin siya ng isa. Okay? Try natin kung madi-display siya ng tama. Run natin ang program. So, nadagdagan pa rin siya ng isa. So, pwede rin natin siyang gamitin sa iba nating variable. For example, B++ or A++. And then, i-comment muna natin ang formula natin dito sa A at saka sa B. So, ang A natin ay may value na 10, B na 4, C na 0. So, tingnan natin kung magi-increment ang values natin or yung mga variables natin. Run natin ang program. So, we have 10 na naging 11, 4 na naging 5, at 0 na naging 1. So, yan yung iba't ibang way para makapag-increase or decrease tayo ng mga values sa ating variable. So, kapag increase, tinatawag natin siya na increment. And kapag decrease, tinatawag naman natin siya na decrement. At yan din ang ibang example natin para makapag-create tayo ng compound assignment sa ating formula.